ulan ng malakas dito. Tropical storm. Woo! It's wind. Really, really crazy. The wind is hard. Let's get the umbrella. I don't know, maybe we'll find. Give me a towel. Towel? Wet. Okay. No! You're okay. What you need? It's the angel. Kasi malakas yung hangin, guys. Baka mahulog sa pool. Malakas yung ulan, guys. Pati yung hangin. Yung guys, yung power ko. So yan guys, kasi wala kaming power, walang electric. So ayan po guys, sa grill kami magluluto. Yung bagay yung mac and cheese guys, iluluto namin dito. Magpa-boil muna kami ng water. Ayun, boil muna kami ng water kasi nga guys, nawala yung aming kurente. Kasi nga, ang lakas-lakas ng hangin. Kasi sa tropical storm. Andin guys, baga 2 hours din. Baga nag-ikot-ikot yung hangin. Tapos lakas ng ulan. So, nawala yung power namin. So, yan. So, yan ang idea namin guys. So, parang Philippine style, diba? So, magluluto ako ng guys, ng pork barbecue at chicken legs barbecue. Ayan guys, ayan oh. Nilagay na namin yung corn, tsaka
Lagay na rin yung macaroni guys. Ayan o. So ayan guys, mag-barbecue ako. Yung pork tsaka chicken legs. Ayan, i-barbecuehin ko. Hinalo ko na guys. Nag-barbecue ako. Yun. So, medyo maliwanag na siya guys kasi natapos na rin yung ulan, ng malakas na ulan at hangin. Yan yung swimming pool namin guys. Oh, puno-puno ng tubig. So, ngayon, ayan. Maingay yung mga palaka. Wak, wak, wak. So, ayan. So, yun po, maganda na yung weather. Kaso lang guys, sa ibang area, baha.